Nakapag duckling headband na ba lahat? Yung palang English ng ano. Ng ano ba tawag doon? Bibe, duckling. Ang talino mo talaga today. Nakakatalino yung ano. Ito, ang ob-ob talaga nito. Laki lang yung bilib na bilib. Tsaka yabang-yabang. Bilib na bilib, 44 years old. Yung pala yung English ng bibe. Kanina ba nag-umpisa yun? Hindi ko rin alam eh. Hinahunting ko na nga yun eh. Kaya nga, alam mo, ang galing talaga. Ang galing sa Pilipinas. Ang yaman mo na ngayon. Kung ikaw yung supplier, correct. Ang yaman na. Alam mo, ang galing dito talaga sa Pilipinas. Kasi may mga ganyan. Yung, di ba, isang perfect example, partner, yung salitang marites. Oo. Isang araw may gumamit ng marites, tas lahat tayo naintindihan natin kung anong ibig sabihin ng marites at kung anong itsura ni marites. Di ba? Kilalang ng lahat. Correct. Bagong bokabularyo yun Ngayon may bago na rin. Sino? Si Pakita. Pakita? Oo. Pakita, cleavage, pakita. Hindi iba pakitang tao. Tama, di ba? Huwag kang pakitang tao lang. Ash Wednesday ngayon. Dapat maayos kang tao. Ganyan. Yung isang staff natin, mabalik tayo sa headband duckling. Anong pakita mo ngayon, Kuya Joshua? Yan, yung duckling. Di ba? Isang araw nga nauso yan. Sabi ko nga sa'yo, isang araw nagsimba ko. Sa harapan ko meron. Alam mo yung parang gumagalaw-galaw pa. Pansin, diba? Tapos pagtingin ko pa doon na nagko-communion, mga 10 sila. Anong meron? Samantalang ko, tagal kong nagbenta ng headband, hindi umabot sa ganyang kausuhan. Panis pala yung headband mo. Kaya nga Dapat nagbenta ka na lang yan. Totoo. Ang dami. Lahat dito sa office bibili. True. Malamang, ang dami nagsusuot kaya dito sa office din. Kaya nga. Ang galing lang ng pauso. Alam mo, pag napauso, talaga. Kikita ka pagka sinabayan mo talaga. I mean, nakita nga ako kabugere. Ano yung kanya? Tunay na bibe yung kanya. Tunay na bibe. Totoo itik. Totoo. Grabe talaga sa Pilipinas makagawa lang ng content. Totoo ba? Oo nga. Since nauso nga yung mga duckling, yung mga bibe. So yung kanya tunay na itik. Totoo, nakalagay sa cage. Tapos may payatong sa ulo. Ang bihira. Sabi niya, kabog kayo. Tapos siya patay mali siya nung kanyari, hindi niya alam na pinagtitingnan siya ng mga tao. Nakakaloka. Basta proud siya. Di ba? Sa inyo gumagalaw-galaw lang. Sa akin, totoong gumagalaw, humihinga. Correct. Nangingitlog pa yan. Di ba? Kung mamalasin ako, mapupupo pa yan. Ang dami nakatutok sa atin. Happy listening and happy Valentine's Day to all the teachers and staff of Green Park Montessori Learning Center. And kay Crizel Kalumpong, Dr. Robert Michael Gan, and kay Zem. Nakatch tayo ni Ninang Doris Lucas. Sabi niya, hi Ems. Ngayon palang time slot nyo. Nakikinig kami ngayon. Ninang Doris, first day po namin sa tanghali. Huwag mo sabihin sa lab radio. Hindi halata sa balat natin. Makunat na tayo. Ito mataga pa pala na matanda doon. Grabe ka naman. Kuya Alfred Canega Jr. of Grab. Yes. Antabayanan nyo po. Meron kaming espesyal na pa-event para sa mga drivers. Sa darating na Feb 28. Nako, daming pasabog. Abangan. Sino nakasakay sa sasakyan ni Kuya Alfred Canega? Ay di, syempre yung boss nating magtataas ng sweldo natin. Sir Ivan, baka naman. Charot. Balita ko malaking magbigay ng tip yan. Ay, oo nga. Ay, totoo. Nako, times 2 niyan. Kuya Alfred, wag kang papayag. Wag kang umalis. Wag mo siyang paalisin hanggat hindi malaki tip niyan sa'yo. Mayaman yan. Oo, dinodoble niya ng bayad. Oo, kung magkano yung bayad dun sa Grab, doble. Yan, minsan pag nabaitan pa sa'yo, tas malamig pag malamig yung aircon mo, quadruple pa nga. Yan, ganon. Pero depende, kung mainit ulo niya ngayon, tatakasan ka niyan. Pero sa mga kabisyo natin, mga tsuper meron po kaming espesyal na sa inyo, na treat sa inyo dahil Love Month and Anniversary Month ng Love Radio. Bago matapos ang buwan na ito. Yan, yes, trick or treat. Yes. Trick or treat. Surprise. Salamat sa pagtutak mga kabisyo. Ito yung sa atin, bagong pauso ng love. Kung kayo nagpapauso ng headband, duckling. Ito, yung sa atin? Duckling headband. Ano ba tawag doon? Headband. Clip. Hindi siya headband, clip. Kami clip. Po ay heart. Yan. Yan. Mas bagay sa akin. Mas bagay sa esponghado kasing hair mo. Yan. Pauso natin to Pag ito hindi na ginauso, wala na. Wala na. Mag-resign na tayo. Charot.
O siya, exit na po kami. Susunod na po. Rocky Terra for Rocky's Secret Files. Maraming salamat sa pagsama sa amin on our first day sa oras ng tanghali. Salamat po mga kabisya. Salamat po mga tambalanista. Bukas ulit, 12 to 3. Corrected by. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!